Okay, so guys, good morning. This is Rising Era International, no? So ako po si Jeramel Resurrection, nandito po tayo sa Rising Era International. Grabe guys, kasi si Ray Malinaw from ano sir? Province? Mindanao, no? Grabe guys, kasi doing this business through Facebook lang po. In 3 weeks time, kumikita po siya ng 159. Magkano po siya, Len? 193,000 po in just 3 weeks, no? So, grabe guys, dito, dati dito nagdududa sa negosyo nito. Sabi niya, hindi daw totoo, pero sabi niya, lahat ng bumagabag sa isip niya guys, para ma-answer lang ba, no? Ma-answer. Wala siya ibang ginawa, kundi sinubukan na niya. Din now, yun na yung result, no? 193,000 in just 3 weeks. So, Aplen, kunting tip naman kung paano mo ginawa yung business natin. Una-una, napakasimple lang. Yung gagawin lang natin is, yung gagawin natin yung negosyo, no? Hindi tayo mahihiya lumapit sa mga farmers, lalo sa labas sa Mindanao. Even sa Mindanao, ang ginagawa ko lang is, binamotivate natin yung tao, no? Lalo sa grupo natin, duplication talaga. Kasi kung sarili natin yung galaw, lagi, lalo sa mga upline, kung puro na natin galaw, talagang araw, medyo mabigat. Pero pag tinuturo ang mga downline, kung gumalaw sila lahat, duplication ang dating, hindi mo malayan na ganito kalaki ang check mo. Tama. So, guys, pag maraming tao, lalo sa grupo mo, na gumalaw lahat, pag pinagsabay-sabay mo, yung check mo talagang hindi duda na lalaki. Kung sarili mo lang, no? Ikaw lang mag-isa, mahirap talaga. No? Mahirap talaga mag-market. Mauna, hindi ba basta-basta mag-invite. Pero, pag gumawa ka lang ng duplication sa grupo mo, left and right, darating ang araw, no? Isang linggo lang, siguro kaya mo kitahin yung mga daan. Ay, grabe. So, pakita ka yung check upline. Actually, no, ito yung payout nito. 193,000. Yan, no? 192,300. Yun yung payout ko nung nakakita. Yes! Ito yung magkumbaga ngayon. Siniki ngayon, 159,000. Kasama na yung mga tatak sa akin. Saka yung mga binabawas. Yung tatak pa to, ngayong Monday din.